Bruh. Nagkataan ba nung una? So, nag-test na niya sa mga kuhan sir. Teka, tip. Sino man ako niyan? Ito ulit sir. Ayun sila, Bi. Aso lang ikaw. Aso ba ba? Start. Di mo na yan. Di siya kalayo. Do it! Just do it! Kalayo ang sulog. Laka mo na, nagkot ka to, ulit. Mura mag ka nang nagkuhan. Sinso. Nangabo ni Espiritu ba? Go. Levo sa kata. Bruh. Sige, meron. May nakasikan sir bago makakasang mag-trigger. Got him! Got him! Depende.